Dal. Realin. Kaya yung pag-sauce. Balik tayo doon sa kubus. Guys. Yan po. Pinapasukan ko. Yan po yung simbahan ng kakasal. Kung nakikita nyo, pansin nyo, sa Saudi dyan, kinakasal yung babae at lalaki. Papakasal sila, dyan sila. Dalawa yan, napapansin nyo? Yung sa kabila sa babae, yung sa kabila sa lalaki. Kahit sa kasal, magkahiwala pa rin sila. Saka lang sila magkikita pagtapos na magkasalan. Ganyan po dito sa Saudi. Yun po. Bale, dalawa yan. Isa sa lalaki, isa sa babae. Hiwalay pa rin. Yan. Taray kipalahal. Say hi. Simula po tayo. Medyo maaga pa. Wala pang tao. Wala akong access. Pinapin na rin dito. Pakyat na. Tayo sa Turko. Papasok na. Tas tayo sa R. Ito na po ang aking floor master. Yan. Ayan pa sa office. Wala pa pong work dahil sa gawa ng COVID. Sana naman bumalik na normal sa lahat ng mundo. Magkatrabaho na. Pag-office na po. Hi, say hi. Hi. Why no plate? Open the paruta. Iting. Ito ang aking kusina. Kuha. Ito asawa. Radin akil. Ayun.
almusal. Almusal muna kayo dyan. Ang binili ko kanina, namunti pa akong naiwan ng sasakyan. Sili, sibuyas, dal. Tatas ha? Dal, parota. So, simulang mag-vlog dyan, ito muna ang kainin natin para makatipid-tipid tayo. Ito po yung pantawid gutom dito sa Saudi. Karamihan mura lang naman to. Korea. Mura na, nakakabusog pa. Pantawid gutom. Ito ang nakakasolve sa amin. Nakakatipid. Pag gusto mo magtipid, ito. Paruta. Ang pagkain dito. Kahit saan yan, meron yan. Lakil. Kalas. Parota. Diet for tomorrow. Yan. Tapuan. Kahit pa tayo